Yun. Medyo namamalat ako ngayon mga tol. Masama pakiramdam ko eh. Happy Mother's Day po sa lahat po ng mga nanay out there. Ano? Kaya naman sa araw po na ito, hindi po Mother's Day ang pag-uusapan natin. Kasi bakit? Alam nyo, ito pong mga kalaban po natin sa politika, particular itong mga vloggers ng oposisyon, hindi po nila matanggap na sila po ay talunan. By the way, ngayon po ay May 14, 2023, isang taon mahigit ang nakalilipas noong May 9, 2022 National Elections. Pero itong mga tao na ito, hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin po nila matanggap ang kanilang pagkatalo. Ang nakakapagtaka lamang mga tol, kung sino pa yung mga walang say sa nakaraang halalan, sila pa yung mga maiingay at hindi makatanggap ng kanilang pagkatalo. Bakit? eh, alam naman natin na yung mga kumandidato sa oposisyon nung nakaraang halalan, tanggap na tanggap po nila 100% ang kanilang pagkatalo. Kaya kayong mga vloggers, siguro kilala nyo naman kung sino-sino po yung mga tinutukoy ko, hindi ko na po babanggitin ang kanilang mga pangalan. Pero maniwala na kayo sapagkat no other than former Senator Antonio Trillanes explain kung ano ba ang nangyari noong nakaraang May 9, 2022 national elections. At ayon sa kanya, katanggap-tanggap para po sa kanila na sila po ay natalo dahil yung po talaga ang naramdaman nila, nakita nila at naging resulta po ng isinagawa po nilang survey nung nakaraang halalan. Panoorin po natin ang interview ni Christian Esguera dito po kay former Senator Antonio Trillanes. Tatlong linggo na po ang nakalilipas. Pero kailangan po natin muling ipaalala sa publiko dahil itong mga tao nga, mga bloggers, mula po sa hanay ng mga dilaw, pink, pati po mga DDS na ante Marcos, pilit po nilang ipinapakalat na nagkaroon po ng dayaan nung nakaraang halalan. Ano ba ang sinasabi ni Senator o dating Senador Antonio Trillanes sa issue na yan. Pakinggan po natin dito po sa interview sa kanya nitong isang anti-Marcos din na si Christian Esguerra pero gagamitin muna natin ang kanyang programa sa pagkakataong ito. Pag in-strike tayo ni Christian Esguerra dito, wala pa naman akong strike sa aking channel at okay lang, hindi naman ako naghahangad ng silver button, isa lang naman yan. At sigurado, kasiraan niya rin yan pag tayo yung kanyang in-strike. Dahil unang-una, sabi niya nga, facts first. 'Di ba? Katotohanan lamang ang dapat unahin at ang pagpapakalat ng katotohanan na ito ay dapat pong malaman ng publiko sa pamamagitan ngayon ng kanyang channel. O panoorin po natin kung ano po ang sinasabi dito nitong si Antonio Trillanes. Ay ba, do you buy that? Na nagkaroon ng massive cheating kaya nanalo si President Marcos. O baka naman hindi na matanggap ni resulta ng marami sa atin. Okay, ganito po. No? Um, yung aming grupo, survey po kami, um, para makita namin ano mga strategize kami. Ayan. Ano ba yung grupo nitong si Senator, dating Senador Trillanes? Yung hanay po ng mga nakalaban po ng ating uh, unit team sa grupo po ito nitong si BP, dating BP Lenny Robredo at saka dating Senador Kiko Pangilinan. Sila po yung pagka-presidente at pagka ikalawang pangulo. Tapos sa hanay po ng mga senador, nandiyan si Leila de Lima, nandiyan si Antonio Trillanes, nandiyan si Dick Gordon, at iba pa na mga hindi ko na matandaan ang pangalan pero yung isang nag-emerge as victor sa kanila walang iba kung hindi itong si Senador Riza Ontiveros. At ayon dito kay Antonio Trillanes, natatanging si Risa Ontiveros lang talaga ang lumabas sa resulta po ng survey na nanalo doon po sa kanilang mga isinagawang survey noong May 2022 campaign period. At yan po ay nagpapatotoo na talagang wala pong dayaan na nangyari dahil mismong sila na nga mismo ang nagsasabi itong mga involved na tao sa nakaraang halalan. Sila mismo ang nakakita, nakaramdam kung gaano po tinatanggap ang kanilang slate, ang kanilang party sa bawat pagpunta po nila sa mga pinupuntahan po nilang lugar para mangampanya. O ituloy po natin ang sinasabi po dito nitong si Trillanes. Nagsasurvey kami before the campaign, during the campaign, tapos uh, lalo na pag malapit na eleksyon. At yung base doon sa aming survey, kung ano yung naging resulta, eh halos parehas. no um, In fact, to the decimal. Eh. oh nadidinig nyo yan, mga hindi matanggap ang pagkatalo sa nakaraang halalan. Sila nga, tumakbo sa pagkasenador, tanggap na tanggap nila. Sabi nga dito ni Trillanes, to the decimal. Tama yung naging resulta ng halalan. Ang ibig sabihin lamang, 31.6 milyon Pilipinos talaga ang bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos at may higit sa 32 milyon ang bumoto para po kay Vice President Sara Duterte. At hindi po iyan maiikakaila ng mga datos. Una, survey na isinagawa po nitong opposition. Pangalawa, ang lahat po halos ng mga survey na isinagawa ng iba't ibang survey industry dito sa ating bansa na nagpapakita na halos parehas talagang ang naging resulta ng halalan doon sa kanilang mga isinagawang pagsasurvey sa hangarin nga po ng mga tao kung sino ang kanilang gustong maging pangulo at maging ikalawang pangulo kasama na dyan ang mga nanalo sa pagkasenador. O ituloy pa po natin ha. Sana panoorin nyo po ito. Kayong mga DDS na anti-Marcos, kayong mga pink at dilawan, na hanggang ngayon nagpapakalat ng misinformation sa harapan ng publiko dahil sinasabi ninyo na nagkaroon ng pandaraya sa nakalaang Yan po ay walang katotohanan. Um, so, we're not questioning yung resulta. In fact, um, a, week, more than a week, uh, or less than two weeks before the elections, uh, brinif ko yung ibang mga kasama ko. Sinabi ko nga kay Senator Risa, based dun sa datos namin, siya lang yung mga Mm. Ano? And ako, ako tumatakbo, ano? Tumatakbo ako noon, pero dun sa survey namin, kita ko siya lang yung pwedeng makapasok. kaya inuulit natin na Ito tanggap na tanggap ni Trillanes na siya ay natalo. Tapos kayo mga vlogger. Pangalanan ko na si Engineer Toto Kausing, si Attorney Enzo, at yung mga certain general and colonel, pati ibang mga vloggers, tanggapin ninyo na talo kayo. Mismong sinusuportahan ninyong partido ang tumanggap ng pagkatalo. Kaya nga sinasabi dito nitong si Antonio Trillanes na wala may isa sa hanay ng oposisyon ang kasama ninyo na nagsasabi na nagkaroon ng dayaan sa nakaraang halalan. Wala sa kanila. Wala kay sa hanay ng mga senador katulad nila Dick Gordon, nila Riza Ontiveros, nitong si Trillanes, nitong si Leila de Lima at iba pa. Even ang inyong VP pres Vice President na tumakbo sa pagka pangulo na si Leni Robredo at saka si Kiko Pangilinan, wala may isa sa kanila ang nagsasabi na nagkaroon ng dayaan. Dahil ano ba ang dahilan? Unang-una nakikita nila sa harapan ng publiko kung gaano tinatanggap ang kanilang pagdating sa isang lugar. Maraming ng mga video, 'di ba? ginawan pa kayo ng meme ako isa isa din ako sa gumawa ng meme dyan eh na parang prosesyon ng uh, ililibing yung inyo pong yung inyo pong uh, pinagdaraanan kayo po ay magkakasunod sa sasakyan kayo kayo lamang pero walang sumasalubong sa si inyo sa daan taliwas naman yon sa sa nakikita ng tao doon po sa ginawang pangangampanya ng ating unit team na pagdapong-pagdapo pa lamang ng ating mahal na Pangulo at ikalawang Pangulo sa lugar kung saan sila mga ngampanya, eh talagang binudumog po ng tao hanggang sa ang convoy na kanilang uh, kinaroroonan ay gumalaw. Hanggang sa ito ay makarating sa paroroonan, napakaraming tao. Tapos sasabihin nyo ngayon, nagkakaroon po ng dayaan, makinig kasi kayo, hindi sa amin, kung hindi dito na sa inyong kakampi na ipinagtatanggol ninyo, sabi ninyo, nadaya sila. E eh, ito nga mismo, sila nga mismo ang nagsasabi ngayon na hindi po sila nadaya. At uh, sinabi ko rin kay Brinif ko rin si VP Lenny about it, si Sen Kiko. So alam nila yung picture. Kaya wala, nga, wala kayong nakikitang members na political opposition na humaharap kasama eh dito sa mga nagke-question ng, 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 ano, about yung cheating. Kasi nga alam namin at ramdam namin yun on the ground, ah, nangangampa kami sa ground. Uh, kita namin, alam namin talaga. no So the numbers, kung hindi kami siguro nag-survey, maaring may mga katanungan kami. Pero nag-survey kami, tapos nag-audit kami ha? yung results sa municipal level, sa uh, randomly sa mga BCM, mga machines, tinignan namin parehas eh ang lumabas. Yeah. Hmm. Ngayon, ang sinasabi ko naman, itong panawagan itong grupong uh, um, nila General Rio, eh, yeah, Rio. yung uh, yan naman, ikin, inaano naman natin na i, hindi rin natin sila pinapatigil kasi yung mga katanungan nila eh valid din naman. Kailangan din masag... Kaugnay Ka ng mga katanungan na yan, nilinaw na po yan ng Commission on Elections inilabas na po ng Commission on Elections ang mga tinatawag na transparency server. Yung datos na kinakailangan nila, nilinaw na, inilabas na para po tingnan ng publiko at ipakita doon na wala pong dayaan nung nakaraang halalan. Kaya once and for all, tapusin nyo na yung pag-question na yan. General, mga vloggers, para naman kayong, ano ba kayo, delusional na lamang? Alam niyo yung tingin niyo sa isang bagay ito pero hindi naman iyon. Parang illustrative nat i-illustrate natin ano. Para kayong tumitingin sa salamin na ang tinitingnan ninyo parang leon pero ang itsura ninyo ay kuting. O ganun. Huwag niyo nang isipin kasi na nagkaroon ng dayaan sapagkat ang linaw-linaw talaga ng resulta ng halalan. Saka kahit sabihin niyo na may mga question diyan sa mga katanungan na nga yan na ibinabato ninyo o yung mga question na yan na ibinabato ninyo sa nakaraang halalan, hindi mapapasinungalingan ng mga nangyari sa bawat pagdalo ng dating magkatambalan at hanggang ngayon magkasama na si Pangulong Bongbong Marcos at BP Sara Duterte na ang bawat eksena na kanilang pinupuntahan ay talagang dinudumog ng tao kumpara naman doon po sa mga nakalaban nito sa nakaraang halalan. Kaya once and for all, inuulit po natin, sana matanggap na ninyo at mag-move on na kayo sa sinasabi ninyong pandaraya. Ako, welcome sa akin ang konstruktibong kritisismo. Walang problema sa akin kung kinikritisize ninyo ang gobyerno. Pero sana makatuwiran. Kasi kung hindi makatuwiran ang pagkritisize ninyo sa ating gobyerno, eh doon po kami nagsasalita, katulad nitong si Malutikia. Alam nyo ba kung ano ang sinabi nitong si Malutikia, di ba? Kahapon, tinalakay po natin ito. Parang napakasarkastiko ng kanyang mga statement. Sinasabi niya, maayos ang talumpati ng ating Pangulo. Hindi nagmumura. Hindi amaganda ang maganda ang pa, pa Pananamit ng barong. Pero trabaho, work ethic, trabaho tayo parang gano'n yung sinasabi niya. Parang ang, ang sumatotal hindi nagtatrabaho ang ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. At hindi 'yon tama. I-criticize mo Malutikia kung mayroong pagkukulang ang ating pangulo, pero para sabihin mo na hindi nagtatrabaho ang ating mahal na pangulo, hindi 'yon makatuwiran. Oh, by the way, Happy Mother's Day sa iyo Malutikia at sa lahat ng ating mga manonood dito na nanay, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang hindi na po ako magtatagal sapagkat medyo masama po ang aking pakiramdam lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo keep safe and see you always bye for now mga tol